Ano mo? Nagdudugan nila yun. Pumo. Saan? Kailangan? Yaman. Yaman natin. Bago ito dito. Ay, ito yung sakit na sakit. Dito kan. Dua. Masih kan? Ya. Dito mati ang balik. Uy, gimana? Tingnan mo ba? Tingnan mo ba? Bungang saan? Dating natin. Ayan. So guys, pagka dito sa bundok, nandito ka sa sa probinsya, mga ganitong panahon, mabubuhay ka dito pagka di ka maarte. Yan, maraming prutas, mga seasons ng yan, prutas, singkamas, mga ganyan. Mga gulay, marami. So, tulad nitong isa. So, nandito ngayon kami sa bundok. Yan. Yung mga kukunin natin. Ngayon, tawag yan, alaga dito sa probinsya. Yan. So, kanina pa kami nag-ikot dito. So, tali sana namin manguha muna ng ampalaya. Nakita namin maraming bungang hinugnan dito, kaya inakyat ko na muna. Ayun, nahulog yung isa. Yung pangalawa. Yan na lang kasi mahirap ako nadamay yung maliit. Yung mura pa. So yan, yung isa na hinog na rin. Ito pa, ayun yung nasa dulo na lang unahin natin. Medyo marami yun. Yun. Ayan, medyo overripe na rin sila, kaya madali na lang nalalaglag. Ayun, ubos na. Ayan, magandang pagkakapula. Ayan. Ayan. Kasarapan sana ito kahapon. Hindi pa masyadong hinog masyado. Pero okay na rin yan, matamis na yan. Lamang kan? Hindi mo sa ito naman po. Siguro pala dyan yung mauli. Jadi mas di kulay orange.